Welcome back sa Ian How Channel mga kapotpot. Ngayong araw, gagamit tayo ng ipinagbabawal na teknik. Pero malapit lang ang destinasyon natin. Dito lang yan sa Philippine Arena. Magbibisikleta tayo. Mga 7 kilometers lang naman ang layo niya mula sa bahay namin dito sa Marilao, Bulacan. Pero gumamit tayo ng pinagbabawal na teknik dahil ang gagamitin natin bisikleta ay Bickerton 14-inch folding bike. Maliit kasi ang gulong ng bike na to at single speed lang. Merong mga konting banayad na ahon papuntang Philippine Arena. Medyo mahihirapan ako pag ganitong bike ang gamit ko. Itong dadaanan natin papuntang Philippine Arena, sa looban nito, meron 3 way papuntang arena mula sa amin. Pwede ako mag-NLEX, pwede mag-MacArthur Highway, at pwede rin itong dinadaan natin ngayon, sa looban. Bale Santa Maria, Bulacan na ito. Mahabang parang itong lugar na ito, kasunod niyan ay San Gabriel. Ang labas nito ay sa likod ng Philippine Arena. Ito na yung kalsadang parte ng iniikutan ko pag nagbabike sa Philippine Arena. Parte na ng Bukawi ito. Pag kumanan ka, pabalik na Santa Maria, Bulacan. Pag kumaliwa naman, matatanaw na agad ng Philippine Arena. Siguro kung mga 300 meters ang layo. Pero ngayong araw, hindi tayo magbabike sa part na to. Medyo marami kasing sasakyan dito na mababilis. At maliit lang ang dala nating bisikleta. Doon lang tayo sa paligid ng mismong arena magbibisikleta dahil walang sasakyan doon. Mga tumatakbo lang at nagbibisikleta ang makakasabay natin. Mamaya makikita nyo kung ang ibig sabihin. Yung nakikita nyo ngayon ay ang exit ng northbound lane ng NLEX. Pagdating dito sa rotonda, kakanan na agad tayo at magbabayad ng parking ticket. 50 pesos lang ang parking dito sa mismong arena. Tuwing ganitong araw, walang problema sa mapaparadahan dahil kaunti lang ang tao. Pwede ka pa mag-picnic sa parking area na ginagawa ng ibang mga nagja-jogging dito. Nagdadala sila ng picnic chair, lamesa at bahong pagkain at doon na nagpipiknik sa tabi ng sasakyan nila. Tuesday morning tong araw na to, kapansin-pansin na konti lang ang tumatakbo at nagbibisikleta. Pero pag sa gabi, mas marami ang tumatakbo rito. Mabilis kasi uminit dito sa umaga at walang masyadong lilim. Hindi kagaya sa UP Diliman na kahit ang haling tapat, marami pa ring lilim. Dito sa arena, minsan 8:30 pa lang ng umaga, mahapdi na sa balat ang sikat ng araw. Kaya pag tumatakbo, nagbibisikleta ako rito, madalas 6 AM to 8 AM lang. Umaabot lang ng alas 9 kapag hindi masyadong mainit. At eto na tayo sa parking area. Kita nyo naman kung gaano kaluwag dito. Kahit basang dala nyo, kasya dito. At eto naman ang gamit nating bisikleta. Bickerton Scout 1501 Country. Kasyang-kasya sa likod ng sasakyan. 14 inches lang ang gulong at single speed kaya magaan. Maliit lang siya at sobrang daling i-fold and unfold. Adjustable ang saddle height nito at pati na rin ang handlebar height. Kaya pwedeng-pwede sa bata o matanda. Available ito sa Sarap Mag-Bike Shop. Kung bitin kayo sa 14 inches, meron din 16-inch at 20-inch folding bikes. PM lang kayo sa Facebook page namin kung interesado kayo.
Ikot-ikot lang tayo dito sa loob ng Philippine Arena. Hindi na tayo lalabas kasi maliit lang bisikleta natin eh. Pakita lang natin yung paligid na ito. So tayo nag-exit kanina o yung toll gate na yan. Tapos ito yung rotonda, andito yung entrance. Yan, syempre hindi na tayo pwede ng diretso ron dahil papunta ng NLEX yan, southbound, northbound pala. Yan, dyan yung pasukan. Kunti ang nag-jogging ngayon parang mas marami paggabi. Ito pala ang side na to, sa kanan. Diyan yung magiging Starbucks. So, ako magiging matao dito sa lugar na to. Ayun, meron nagbabike. Kunti na nagbabike. Actually, ganda sana magbike dito. Parang kumunti na kasi ang siklista ngayon. Kita nyo itong spot na to, napakagandang magbisikleta rito. Mas mahaba pa sa MOA ang ikot dito. Tapos dyan tayo nagpark kanina. Ang bayad ng parking dito sa Philippine Arena 50 pesos lang naman. Tapos dyan din sa ayun yung sasakyan dito sa Philippine Arena pagkagabi ang dami rin tumatambay dyan sa sa parking. Tapos iba may dalang mga picnic chair, sa setup ng maliit na table, tapos dyan rin kumakain. Kasi sa ngayon ang kainan dito pa sa dulo sa may bandang Santa Maria na. Meron ng McDo, KFC, OK Cafe, Dunkin Donuts. Kaya lang kung nandito ka na, syempre kaysa naman lumipat ka pa ron, medyo crowded doon. At least dito pag nandiyan ka medyo relax ka lang. Tsaka tahimik dito, wala masyado sasakyan. Ito yung Philippine Arena sa kaliwa natin. Sa kanan naman nandiyan yung Philippine Stadium. Ayan yung isang establishment, yung isang structure na yan. Ayun yung mga nagpe-peloton. Dami rin, ayan yun 2, 4, 6, 8, 10. Para mga 15 yata sila. Uy, mag-set pala tayo dito ng mga master, mga kapot-pot. Parang gano'n na regular na ensayo. Pili lang ako ng araw na mag-regular tayo ensayo rito. Siguro mga 50 kilometers na ikot dito. 5 ikot yun, dulo-dulo. MacArthur Highway, Santa Maria. Kasi itong Philippine Arena. Abang kayo sa page ko, Ian How, sa Facebook. Tapos sa YouTube din. Doon ako mag-a-announce para buuin natin ang grupo dito. Buo tayo ng Team Philippine Arena o Philippine Arena Team, kung ano matawag natin. Monday group, Tuesday group. Comment kayo mga kapot-pot ng suggestion ng araw para malaman natin kung anong maganda mapiling araw. Huwag Sabado kasi yung Sabado i-reserve natin para sa either yaya ride or long ride. Dito yung regular na pwedeng once a week, pwedeng twice a week, basta regular nakita kita rito. Tapos sa UP gagawin ko rin yan, regular na schedule doon. Para ito yung binanggit ko sa sa nakaraang kong vlog na magbubuo tayo ng community. Tapos sa South End gagawin din natin yan, Nuvali, Rev Valley. Let's go mga kapot-pot. Mag-2026 na, kailangan natin magbalik sa cycling.
Binuhay ko ulit tong folding bike. Medyo matagal siyang natambay eh. Hindi ko siya nagagamit. Kaya ginawa ko, pina-overhaul ko sa Sarap Mag Bike Shop para magamit ulit. Kaya kung may mga bisikleta kayo na medyo matagal nyo lang hindi nagamit, tapos gusto nyo magbalik bisikleta, dali nyo lang sa Sarap Mag Bike Shop, pa-overhaul nyo. At lilinisin yan. Babaklasin lahat. Mga bearing, lilinisin. Mga kable, lilinisin para ano siya, good working, para i-condition ulit, ready for ride. Tapos pa-bike wash nyo na rin. Parang ginawa rito sa ano, diba, yung malinis sa tingnan. Ni-revive ko siya kasi nga yun nga, ang tagal na tambak, puro alikabok na, tapos kinakalawang na yung mga kadena, maluwag na yung mga kable, kasi yung brake niya maluwag na rin, gulong malambot na. Ngayon pina-revive natin. Tapos dating gawi, lagi ko na lang siya ilalagay sa pickup ngayon, para pag minsan may mga lakad, ready to ano ako to bike. Minsan kasi may mga pinupuntahan na kailangan mo lang maghintay, may pinag-drive ka. So instead na ganun, mag-bike ka sandali sa area, lagi ready since portable naman to yung gantong bike. Anytime pwede ka magbisikleta kung saan ka mapunta. Teka, selfie muna tayo. Pag dito sa Philippine Arena, ito ang isa sa pinakamagandang spot kung saan mag-selfie. Kasi kitang-kita rito ng buo yung Philippine Arena tsaka yung pangalan niya. Ayan, pwesto lang dito yung bike, tapos selfie. Pagkatapos kong mag-bike, nag-walking din ako ng konti. Ito lang pinaka-cooldown ko. Gusto ko lang din ipakita yung side na hindi nadadaanan ng bisikleta. Tsaka yung CR na in fairness ay well-maintained at may tubig at may bidet. At dyan nagtatapos ang Tiklop ride natin sa Philippine Arena. Kung interesado kayong magkaroon ng folding bike, PM lang kayo sa page natin sa Sarap Mag Bike Shop. At huwag kakalimutan naman ng kasabihan mga Kastila, ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe is swertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Hanggang sa muli, salamat!